Ang init. Hi, everyone. Diba ang ganda ng view? Diba? Ganda ng view. Oh, see? Ganda doon mo. Ang ganda. Diba? Ang ganda. Ay, nakalive ako bakla. Kaya ka mga muna. Takil naman muna. Ito. Huwag mo magpahinga. Ito sila tapos. Wala, 11% na lang pala ako. In fairness Diba? Yung papawisan mo. Here. Tubig, sir? Meron, sir. Hi. Ay. Chloe, where's my earrings? Charot. Diba? Pangit to. Kakainis. Diba? Tcharam! Ayan o. Ang ganda. Ang ganda. Nalobat na pala ako. Picture mo ako. Asan ba? Ang DP ko. Pang? Ang profile ko sa birthday. Kape? Kape. O, diba? Nagtitinda lang kami ng kape dito. Nagtitinda ng kape. You know, may cater kami dito sa Star Commander Security Agency. And thank you, Sir Colonel Asuncion ng FDO for the recommendation. See? Salamat sa uulitin. CC Miles Asuncion, Milapas, asan ka na? Seminar nila. Nag-cater kami ng 2 araw. Snack, lunch, snack sa morning, snack sa afternoon. Ayan, sa mga gustong magpa-cater, pagka may birthday occasions or any occasions, we cater sa mga seminars. Diba? Bongga. See, tinitingnan ako dun sa loob. Sabi siguro, arte-arte na yung visit siya. Diba? O ayan, sige, benta pa more ng coffee. Clarence. Ano na? O sige, diba? Kita mo.
Ba? Where? Ano na? Oh. Oh, sige ah. Di ba ang ganda nung o diba? Ang ganda. Hey guys. Thank you for ano, diba? Ano na? May ano pa? Para sa'yo ka na putok sa mga... Thank you. Red dress. Diba? Ayaw charot. Nanti 6 months ka na makomment ito yan, iba po, may kasi mga 6 months kasi. Ha? Si Raul din to, ano? Anong date ngayon? 22, no? January 22. Saan bang talagsan sa sales? Ano ba yun? Curtos. Bakit ito magbili ko kahit walang bayad, sabi mo sa sabi niya gas din pa kayo sa Pendek pala. gas po sabi niya. Use your calculator. Hi sir, how are you? Sir Dexter, how are you? Are you okay now? Get well soon. Kasi resibo lang tayo. Kahit kailan sana ng division chips tapos naman kayo. Sana sa susunod, meron pa. Dalawa lang naman kayo pamilya ko sa Kumakain. Kumain ka ba? Hindi, umupo ka. Umupo ka din, no? May tubig pa ba yan? May tubig pa ba yung box? Umupo nga muna ako. Kasi diba? Ano magpapalala? Ang merienda nila ngayong hapon ay chicken roll and sandwich. Diba? With soft drinks and water.
para may sinilakasan. Okay, thanks. Diba? Bongga. Sabi niya, hindi ako makapagsalita niya. Pwede naman niyang tanongin yung classmate niya sa bakit sa konti magsalita. Hindi ba ito tanongin? Bawal Kung sa ganun sir, hindi ako makapagsalita. ayun na video. Sir. May kape tayo. Meron, sir. Anong gusto mo, sir? Kape. Okay. Coffee, tea, or green? Sir, joke lang, sir. Tea. Walang may, sir, ah. Ay, coffee na lang. Kahit nila sa bahay niya parang kita ko pa online ganito yaman nila sa ang stories Yung kasama ko, nakatatlong beses concept. kami niya sila niya yung nagkaroon pero kung ano kaya Nakatatlo na sir. Ano yung order kong kape? Sorry, madami. Sir, I have no copy of blanca. Okay lang, kahit Copy mo brown? kahit blanca. Blanca, okay. Sa akin brown. Ayun, sa kanya brown. After nyo guys, sir. Okay ka na sir? Sabi yung try ko eh. Parang okay na kahit nakukuha ko na. Nakatatlo na eh. Nung nagpang-apat na, lumabas yung pang-apat, wala na ako nagdadasal eh. Yung brown pa po. Sir, brown yan. Ah, brown. Bali, bawat mo na lang. Dalawa, sir. Ano sa'yo, sir? Ay, sir, ito na lang. Ayan. 15, sir. Sabi mo na rin. Sabi mo na rin bawat. Thank you. Kuya, may coke? Kasi nakapunta kayo sa luto ko kanina. Salamat ito. Thank you. Kasi ano na lang. Hindi kailangan din. Sila ang nangangailangan ng sugar. Tapos yung iba nag-aaral ng sugar. Pwede na ba? Madam, pwede na ba ito? Pwede na ba? Ay, ito na sa kayo kung gusto niyo na po. Oo, sige. Bigyan muna ng ano, ng tubig at saka drinks siya. Dito kayo sa akin ng tubig. Sa apat ko. Anong gusto niyo drinks? Yan sa apat. Kaya bawas na lang isang ako na lang. Tatlo na lang. Nag-gets mo ako? Lakasan mo ka ba? Kay sir, magkakasama mo. Tatlo na lang ibigyan mo dito. Okay. Okay? Bigyan na natin. Oras na. Pwede na to. Hatid ko na lang, ma'am, ha? Gusto mo ba? Para makaupo ka na. Okay lang, okay lang. Pwede na po sa akin. Alam mo, di ba may Okay lang, di. Mainit na siya. Tubig lang ibibigay ko. Tubig na lang ibibigay ko. sabi niya nga maniwala na tayo pag minalas na tayo sabi niya hanggang puro bagay ko lang yung sir. tatlo lang, tatlo lang. Tatlo. Palis na pala si Juan sa Bilip.
Sabi daw ni Sir Vice. Oh, yeah, right. Oy mo kasi nun? Dito magkano dito? Dito. Oh. Anong drinks ang gusto mo? Drinks, drinks ka? May tubig ka. Ayaw ka. Ayaw mo ng kape. Kasi naghanap ako ng gikat wala. Oo, wala. Dito magkano to? Wala, sir. Nakasama doon sa ano to? Gusto mo drinks? Royal. Hindi ko makinain yung ano ko eh. Ano eh? Hindi mo kinain. Diba niya kumuha ko? Tapos nung may natira, binili ko yung natira. Ako yung sa kumuha ng pinapaitan ko. Oo, sir. Anong drinks mo? Free yan May kasama. tubig pa ako. Ay, diba? Oo, naman sir. Free yan. Kasama yan. Mamili ka lang dyan, sir. Sabi nga ni Sir ay magkakita ng pagkakaiba Ay, sorry. Sorry, guys.